Hello, good morning. Good morning, good morning. Ayan, late na pala ako. Ang oras na? 9:13. Ayan, late na ako. Alam ko kanina pa kayo naghihintay. Sabi ko pala 9 a.m. Live tayo ngayon. Para sa yung raffle na nabanggit ko. Na-post ko na to kagabi yung about sa raffle. Kaso, ito pa lang pala yung nakuha kong pangalan. Doon sa nakaraang hindi ko alam kung ito lang ba sila yung nag-comment pa ulit. Hello, good morning, good morning. Ayan, live na po tayo. Sorry na late ako. Kakape pa kasi ako dapat. Oo, kasi baby ko nag-iiyak-iyakan. May sakit kasi. Ayan, may nasulat na ako. Ito palang pangalan. May mga nagpahabol pala. Hello, Michelle Speto. Oo, kasali ka. Wait lang. Si Marigold. Nalista ko na yan si Michelle Kate. Wait lang. Lilista ko pa lang yung iba kasi nga ayan. Pwede pa humabol na kayo. Comment lang kayo dyan. Ayan. Yan. Hello. Good morning. Michelle Espirito. Marigold. Nalista ko na yata si Marigold. Wait lang Wala akong magandang lalagyan. Ito na lang. Box. Ayan. Wala yan laman. Kasi wala akong maisip na wala akong makitang dapat sana yung medyo malinaw. Hello. Good morning. Good morning. Ayan. Lalagay ko na yung pangalan. Marigold. Ayan, rumble na to. Annalyn Diaz. Lorais, ayun na ba? Loris Husay. Tapos si Ava Quincy Mansat. Tapos susulat ko pa lang yung iba. Ayan. Comment na lang kayo. Kasi di ko sure kung nakulista ko ba lahat yung mga nang-comment nakaraan. Pero may screenshot ako. Check ko na lang ulit mamaya. Ayan. Sulat ko yung mga nagko-comment na yun. Michelle Spirico. Madeline nga. Kasi nasulat ko na. Madeline Anos. Oo, ayan. Remind nyo ako yung mga nag-comment Kasi ayan, si Maricel. Ay, wait lang. Doon man ako sa taas. Si Michelle. Spirit ko. Para alam nyo kung kaninong pangalan yung binabanggit ko. Lubat na pala. Wait lang. Wala ko pala mag-search. Lubat na kasi. Ginamit ko na pang online class. Search lang tayo. Yan. Good morning! Yan. Sulat ko yung mga name nyo. Tapos dito ko na lang ilalagay. Si Michelle Espirito. Tapos mamaya recap ko na lang yung mga pangalan nyo. Michelle Espirito. Yan. Si Marigold na sulat ko na yan. Si Joanna Lynn Matignas. Hello, good morning. Good morning, good morning. May mga bagong viewer ba? Pwede pa humabol. Yan. Mag-comment lang kayo. Lagay nyo. Team Mabilidad. Single M lang. Joanna Lynn. Ayan. Si Marichelle ba? Good morning. Lima Vivas. Si Marichelle. Lima Vivas. Remind nyo ako pag nakapag-comment na kayo, okay na yun. Para hindi ulit-ulit yung name nyo. Madeline, ayan. Nakalista ka na si Joanna Lynn. Jason Matignas. Ayan. Jason Matignas. Ngayon pa lang nagsusulat. Sensya na kasi may sakit kayo yung baby. Nakatulog na agad ako. Tapos na rin ang araw.
Tapos kanina nagpa-araw kami sa highway. Kasi na ba ako? Kay Jason Matignas. Ayan, nalista ko na yun. Jessie. Puro Matignas to ah. Pwede saan kaya itong mga Matignas? Check ko nga. Sa Helping Hands to. May mga ID sila. Edna Kua. Ayan. Mag-comment kayo ng Team Mabilagad Single M. Igna Kua. Pero yun, sabi ko kasali na rin lahat ng mga nagko-comment. Nami, Edna Kua, Marshall, may batang nakit. May kamay. Gagawin mo na. Tinimpla na ako ng anak ko ng kape. Kape tayo. Pinagtimpla ako ng anak ko. Silip ka na. Dali, silip. Yan, yung anak ko. Magla-live kami. Ano daw ginagawa? Ayan. Wait lang. Kasi dilim. Pinagtimpla ako ng kape ng anak ko. Si Kuya Masoy. Wait lang. Asan ako? Kay Jason Edna. Tapos na to si, ayan, si Sir Lito Biscocho. Sabi ko, ang ganda naman. Sarap nun sa usaw sa kape. Sorry. Joke lang. Yes, kasali ka, Sir Lito. Alam ko, nag-comment ka na karaan. Ayan, si Madeline, ayan, nasulat na kita. Michelle Espirito, ayan, sweet naman daw. Thank you, Marichelle, ayan. Yun lang ba? Di ko sure kung ang continue lang ba. Okay lang kasi 4 yun. 4 lang naman ang mananalo, so mas malaki chance niya manalo. Pag konti lang din. Kasi nga, pagka pinatagal ko na naman to, makalimutan ko pa. And check ko lang yung screenshot ko nakaraan. Kasi alam ko na screenshot ko yun. Good morning. Ayun. Check ko lang ah. Check ko lang yung may screenshot ko kung nandito pa. Baka mamaya na erase na. Wala, mukhang wala. Dito ba yun o sa kapilang ko? Ay, picture pala. Alam ko na picturean ko. Kasi sa laptop. Tapos na picturean. Ayan, ito. Check ko lang ah. Sino pa ba yun? Injection Gaming. Yes, sige. Isasama ko yan. Kasali po ba ako? Yes. Kasama ka Injection Gaming. Injection. Ano yung pangalan ng YouTube account nito? YouTube account, YouTube channel. Ayan. Injection. Saan na yun? Labo na mata ko. Injection Gaming. Hello, shout out. Sa mga magpapa-shoutout, tsaka magpapabati, papapromote ng kanilang YouTube channel. Ayan, sige. Comment lang kayo, Madeline, sana mabunot. Yes, sana mabunot. Ano yun? Gia Bert Cortez. Good morning. Gia Bert. Hashtag Team Abilidad. Ayan. Gia Bert Cortez Gomez. Ay, ba't may Gomez? Cortez lang pala. Cortez. Gia Bert Cortez. Ayan, sorry. Ayan, may mga magko-comment pa ba? Live natin itong mabilis ang live lang. 4 winners lang ha. Check ko lang itong ko. Ayan. Ayan, meron pa pala. Viana Kanyas. Ayan. Meron pa lang iba dito. Hindi ko na lista. Viana Kanyas. Viana Kanyas. Ayan. Annalyn Diaz. Ayan, kasali ka na po. Sinay ko lang kasi mahina picturean na ako. Ito yung mga nag-comment noon, nung naka-live ako. Nung December 4 pa yun. Ayan. Kasi nakakaya lang
Siyempre kasama sila. Kung tutuusin sila ngayon sa sinabi ko na, sige, comment kayo para ipaparapol natin. Si Robby Iglesia. Robby Iglesia. Iglesia kaya. Good morning! Good morning! May kudi ko kasi ako yan sa cellphone ko. Attention. Sa mga magpapa-shoutout dyan, Robby Iglesia. Ayan, sorry kay, Mystery Box daw po. Ayan. Noren Harabelo. Disqualified na siya ngayon kasi siya yung winner ko nakaraan. So, winner natin. Ayan. Robby Iglesia. Isay Garampil. Isay ba? Garampil. Isay Garampil. Ayan. Hello, good morning. Ayan. Susulat ako dito, sulat ako doon. Ayan. Sana ba yun? Gia Mendoza. Mendoza, sorry. Gia Mendoza. Good morning sa 11 viewers. Good luck po sa inyong lahat. Kasi yun nga, sorry, hindi naman talaga lahat mananalo. Lovely Mahinay. Ay, malinaw. Ano ba yan? Mahinay tuloy. Sorry. Lovely, malinaw. Ayan. Buti pa siya, malinaw. Ang mata ko malabo. Ana Kenyo. Okay. Ana Kenyo. Gwen. Basta, yun na yun. Anak Gwen. Bernard, ayan. Hi, Nard. Si Nard to. Bernard Pagado. Pero alam kasi, dumadami ito. Bernard Pagado. Good morning, good morning. Gising na pala. Papa mo. Bernard Pagaduan. Team Mabilidad, shout out sa inyo lahat. So, dito. Comment nyo, pa-jacket daw. Ang i-comment nyo is hashtag Team Mabilidad. Single M lang. Susunod ko na yung pag-iwalayan. Team, tapos Mabilidad. Sinapag-trepan ko lang yun. Team Mabilidad, Pagaduan. Ana Cueño, yes. Kasali ka na. Bawal emoji, Ana. Bawal ba? Hindi ko nga alam. Gia Mendoza. Wala akong jacket. Bakit, Kuya Will? Hindi naman ako si Kuya Will. Hello. Kape-kape muna tayo. Ano? Kape-kape. Kape-kape. Ito, sopas mo. Pag nababa ako. Lang. Check ko lang yung sana ba yun? Garampel. Place me Bacalto. Tama ba? Grace May Bacalto. Baka nagtatanong kayo kung saan ko kinukuha yung mga pangalan. Ha? Yung ibang pangalan kinuha ko doon sa mga nag-comment nakaraang live ko. Yun nga, yung ano na ang nabago. Ayan, dito sa Sir Lito Biscocho, Agimato Boy. Ayan, mayroon pang Agimato Boy. Ano hanap mo? Ito. Agimato Boy. Good morning. Bawal tayo mag-south trip kasi makaka-copyright daw sa YouTube.
Sabi, ay, Masoy. Meron ka music na ano, yung, ang tawag doon? Non-copyright song. NCS pa tawag doon. Agimato Boy, Mabilidad, tingin ka pa mas ko. Agimato Boy. Uy, masama ko na ba? Wait lang ah. Check. Ayan, nalista ko na. Agimato Boy, tapos Diana Cañas. Ayan, ulit-ulit na lang naman yung mga names. Check ko lang kasi ano to, pinicturean ko to nakaraan. Bizcocho, para siguradong lahat ng mga nag-comment, malilista ko. Alisa Breeze. Ayun, nandoon na. Meron pa dun, oh. So, yung tapon, teka. Alisa Breeze, ayan. Good morning, may mga bago nag-comment ba ng simabilidad? Anak Quenya, ayan. Doon tayo last kanina. Pwede pa humabol habang naglilista ako. Check ko lang yung mga screenshot. Ay, pinicturean ko para. Sa dalawa, tatlo, apat. So, isend ko lang para masigurado kong estudyante Manileño. Ay, kasama to. Estudyante Manileño. Estudyante Manileño. May pa-sounds yung baby ko. Naririnig ko. Ito nga pala. Tablet to, tablet. Shoutout nga para sa mga nakakuha ng tablet. May tablet kami galing kayo. Ay sa Disaglan. Pero yun nga, dahil din sa pamumuno ni Mayor Manileño. Michelle, Madeleine, bawal na ba't nga ba bawal din mag-hit sa YouTube? Estudyante Manileño. Iria Iglesia. Hello, good morning. Iria Iglesia. Ayan, Iglesia. Bizcocho, Gemato, Diana Ramirez. Kasi po yung iba. Alisa Breeze, Gemato, ayan, Bizcocho. Ulit-ulit lang kasi yung comment na ayan, meron na Iglesia pa pala. Rona Iglesia. Rona Iglesia. Good morning, good morning. 18 minutes na tayo. Rona Iglesia, Michelle, Jovin. Ayan, may Jovin pa pala. Yung sabi mo. Saan? Sunod ka. Ayan. Hindi. Ito, ginagawa ko listahan. Yung likod ng ano. Hindi mo pa malinig ko lang. Kasi nga, yung pangalan doon, yung sa dating live, yun. Hindi ko na nga nakita ngayon eh. Buti nga na ano ko, na-picturean ko. Bakit? Okay, sabi ng pangalan na rin ko, pero parang wala naman pa rin. Inito ko siya. Ay, yung mga pangalan, ayan, yung dito, yung mga nag-comment ngayon, kasali sila. Tapos yung nakaraan nga, yung doon sa live ko, may mga pangalan na ako na picturean. Abot ko na. Na? Yung kulay blue. Yung kanal. Yung ano?
Kulay blue box. Bakit? Doon ka na lang para mas At doon, okay na to. Para okay malalim. na bibilog. Huwag nang pilugin. Pipilugin niya doon mga pangalan. Okay lang yun. Next time yung malinaw na gagamitin ko. Pero dito malinaw, pero ano, laki-laki naman masyado. Aba. Rona Iglesia. Ayan, nalista ko na kayo. Ayan, Rona Iglesia. Napicturean ko to na ko. Ayan. Yan yung mga nag-comment na karaan. Michelle Espirito, Joven. Ayan. Si Joven. Joven. Hello, good morning. Kakaiba na yan, no? Check ko lang yung ibang pangalan. Yung mga magpapa-shoutout ba dyan? Ella San Juan. Yes, sige. Lista kita. Ella. Alam ko di pa ito na-lista. Comment naman yung mga nag-comment na karaan. Kung baka hindi ko pa kayo na-lista. Rona, ayan. Layo ng tingin ko na. Sorry. Good morning. Rose Ann de la Cruz. Ayan. Rose Ann de la Cruz. When people change, but not us, and we just chillin'. Rose Ann de la, ayan. Ano ng pangalan? Rose Ann de la Oris, Marigold, Lito, Aba. Meron pa ba mga ibang pangalan? Comment na lang kayo kung baka hindi ko pa kayo Si nalista. Ana Pinto daw. Ana. Nakita ko yung Oo, Ana. Shout out. Hello. Shout out, Ana. Cuenyo. Cuenyo ba? Basta, yun na yun. Flores Sosay, Marigold. Kung may gusto kayong ipapromote, promote talaga. Promote natin, kung may YouTube channel kayo o kaya may mga page kayo, yan. Malay mo, may mga mababait na viewer dyan. Diba lahat naman ng viewer? Insist talaga. Noren. Sorry kay Noren na. Hindi siya yung winner na karaan. Kaya hindi siya kasali niya. Sa next game kasali niya ulit lahat. Ayan. Yun lang naman. Check ko lang kung may bagong pangalan. Ayan. Loading daw pagaduan. Bernard. Kape tayo kape. Si Michelle. Sama na yan. Ella ba yun? Ella Swan. San Juan. Oo. Swan. Nahirapan ako mag-discuss sa mga pangalan. Ayan, pakita ko lang. Dapat kasi malinaw. No? Kaso ang konti lang naman ito, kaya okay na. Kung natatandaan nyo, ito yung nag-unboxing. Last live. Ito yun. Ayan. Ulitin ko yung pangalan nyo, ha. Babasahin ko lang yung mga pangalan na nakasali dito. Ayan. Ednalyn Pangilinan. Pasali daw. Sige, yes, sali kita. Bago ako mag-recap, sige, let's salit ka. Mga Team Abilidad. Comment lang kayo. Team Abilidad. Hashtag Team Abilidad. Kasi 4 lang naman pipili. Asa na yun? Sabi naman. Ella San Juan. Ayan, tapos na si Ella. Ednalyn Pangilinan. Salat. Pasali ka. Ednalyn. Ma'am Ednalyn Pangilinan. Sino yun yung Violet? Violet. ML ba nakalagay? Hindi, Bakit may ML? ML ba?
ML. ML. Shout out sa asawa ko, nag-ML. Si Albert Cortez. Hello. Hello kay Sir Albert Cortez. Albert Cortez. Yung anak ko kasi, taga ML din. Hello. Shout out kay Sir Albert na nag-ML. Yeah. Sa anak ko din, shout out yung nag-ML. Tapos ng online class. Yeah. Next time, gabi ako mag-live para magpapakal. 17 na. Hello, bebe boy. Hello, Anong bebe bebe boy? boy. Ikaw, bebe boy daw. Ay, ko naman sa kanila. Uy, nabato ka. Yung kape ko mata. Sopas. Sopas. So, Fox River Bush. Sino si Fox? Bushcraft. Hello from Fox River Bushcraft. Hello! Ano ba? Nabulol ako. Ito yung Fox River. Ito solidor sa Edarin. Oo, kasama yan. Team Mabilidad. Ayan. Gia Mendoza. Ay, sorry, nagiging Mendoza. Mendoza. Hello, Fox River Bushcraft. Kala ko Fox Fairy. Favorite. Sali natin yan. Hello, Comment kayo ng Team Mabilidad. Kasama kayo. Sige, sama ko na din yun. Si Fox. From Fox. Fox daw. Ang ganda ng pangalan niya. Naisip niya yun. Fox River. Bakit? Naku-curious ako sa mga kakaibang pangalan. Kasi alam ko may meaning talaga yan. Bush ba? Bushcraft? Bushcraft? Bushcraft. Basta yun na yun. Si Bushcraft. Aha, nagulat asawa ko bigla nabanggit niya. Nabanggit ba? Oo, nagulat siya. Siguro pinanonood niya sa TV. Nagulat siya. Hello po sa asawa niya. Si Gia Bert. Gia Bert kalakon niya. At yung asawa niya, si Albert. Ayan. Hello, good morning. Start na ba tayo? 4 lang naman yung mananalo. Game na daw, oo. Sige. Oras na ba? Okay na yun. 4 lang naman yung mananalo. Pag naging 30 minutes. Oo, start na. Sa timeran. 27 minutes and 30 minutes. Hindi, ayan. Pag nag 30 minutes daw, ayan. Sige. Dapat na. Oo. Baka may start na po, ayan. Dito, Discord. Ayan! Start na daw. Hindi, babanggitin ko na lang lahat ng mga pangalan ng kasali. Fox River Bushcraft. Solidad Matignas Asali. Wait lang, Solidad. Sama na natin si Ma'am Solidad. Solidad. Hashtag Mabilidad. Solidad Matignas. Anong hashtag mabilidad? Buti mabilidad. Ay, yung Mabilidad pala. Solidad. Ayan, kasali si Ma'am Solidad. Ayan. Ma'am Solidad. Si Marichelle. Pa-shout out kay Miming. Hello, Miming. Sino si Miming? Shout out. Shout out daw, sabi ni Ma'am Marichelle. Marichelle. Di Maldivas. Pa-shout out. Miming. Hey, Miming. Good morning kay Miming. Go. Ednalyn Pangilinan. Ayan. Ito yung box, ha. Tapos dyan pipili tayo ng 4. 4 lang naman mananalo. Tapos message niya ako sa na lang. Madalas ko kasi gamitin yung FB ko, yung Mabel. Tap sa Unggong. Annalyn Diaz. Re-recap ko lang yung mga names. Marigold. Ava Quency Mangsat. Jotel Mangsat. Dami Mangsat, ha. Michelle Spirito. Ayan. Michelle K. Ikaw yan. Maricel de Maldiva. Siyempre isang pangalan lang. Jason Matignas. Naman second voice. Jessie Matignas. Good morning. Good luck. Madeline. Lito Piscocho. Sir Lito. Ma'am Joanna Lynn Matignas. Good morning. Matignas. Loris Lahusay. Loris.
Edna Kua. Injection Gaming. Wait lang. Siya daw mag-aalog. Naalog ko naman. Gia Bert Cortez. Ayan. Shoutout doon sa PNL. Si Albert. Sir Albert. Robbie Iglesia. Good morning. Good luck. Gia Mendoza. Lovely Malinaw. Baka mahinay na naman natin. Anak Kuenya. Ayan. Balog po po. Yan na kaya niya. Lagpas na. Hindi. Okay lang. Nare-recap ko lang yung pangalan. Isay Garamped. Garampil. Bernard Pagaduan. Hello kay Mami Nard. Kaya nalito ako dun sa pangalan kung sir ba o ma'am. Kasi ang ulang ko gumagamit nun sa helping niya. Si Mami Nard. Ay, ayun nga. Basta. Babae yun. Grace May Bacalto. Ako magkano? Agimato Boy. Hello. Good morning, sir. Agimato. Ma'am Alisa Briz. Estudyante Manileño. Ito. Iria Iglesia. Sa ulit. Lang. Magsabi sa'yo. Rona Iglesia. Siya daw sa huli. Ayan, meron ka isang papel. Ella San Juan. Ay, di ko mabasa. Sulat kaya sa'yo. Rose Ann de la Cruz. Ayan. Anak ko inyo. Ayan. Lahat na kayo nabanggit ko na. Pag hindi pa, comment nyo lang. Sayang naman baka di kayo nalista. 4 yung mananalo. Ayan. Mano-mano to kasi nasanay ako dati sa Ako magkano? yung comment picker, di ba? Alam yan ng mga taga-helping hands. Nakikialog eh. Dito ka mag-alog sa harap ng bakit tumalsik? Okay na yun. Binigyan mo. Ayan, good morning. Sino kaya ito? Una ko mapipili. Sorry, close na ah. Palista daw, Catherine. Sama ba natin? Parang hindi ko ito nalista. Sige, nilista na kita. May isa pa akong papel. Ba't nag-comment? John Bora. Catherine Kivis. Last 2 na lang ah. Last 2. Catherine. Ano ba yun? Catherine. Tebes ba yun? Ayan, Kivis. Ayan, Catherine Kivis. Tapos si Bernard. Ayan, okay na yun. Tapos na. Sig. Meron ka Johnny Borgia. Mabilidad daw. Team Mabilidad. Hindi ko kilala yun. Okay lang. Sige, sama. Last na yun ah. Last na si Borja. Wait lang. Kasi nag-aabang na yung mga suki ko. Yung mga Si ano. na panahon. Oo. Wait lang. Basta last na to kay Sir. Next time naman. Sir Johnny Borja. Borja ba yun? Borja. Sa'yo. Oo. Sir June. Si Modeline Anis. Di ba kasama na yun? Ayan. Tapos, comment kayo kung ano yung gusto nyong kalaro. Para next, magla-live ulit tayo. Papag-game naman tayo. Hello po. Sorry, Ferdinand Sir TV. Ferdinand. Okay na yun. O sige, sa mga last na, ito. Last na talaga si Sir Ferdinand. Sir Ferdinand, comment ka ng #team Mabilidad. Ferdinand, last na yun. Parang nag-list team Mabilidad. Tapos na yung si Catherine. Di ba? Yung sabi niya yung place sa Catherine. Risa, alam ko parang hindi ka nalista si Risa. Wait lang. Oo nga, alam ko parang hindi ko nalista. Last na. Risa, ayan. Ayan, taga-helping yun. Risa Marie. Ayan, last na talaga yun kay Sir Ferdinand. Ma'am, nalista mo na yun. Hindi pa. Ferdinand TV. Ayan, last na yun, promise. Sorry. Ayun, si Risa, alam ko nag-comment na yun nakalala. Hindi, ito na. First winner, mabilis na lang to kasi si Sir Jobert Cortez. Ayun yung may pa-shoutout kanina. Ayan, first winner. Oo, yun. Wala namang yung mukha ko natin.
Ayan. Paisa. Paisa daw. Ayan. Second winner, sino ba to? Rose Ann de la Cruz. Ayan. Sabi ko, 4 yung mananalo. Pero, hoping daw. 5 na daw. Baka bumait pa ulit. Madagdagan na isa. Ayan. Okay, joke lang. Good morning daw. Good morning, hoping. Good morning din, Rita. Bernard Pagaduan. Ano to? Tatlo na yung nanalo. Pag sinipil ako magbunot dito, baka maging... Ano yun? Tumayo. Saan na tumayo? Hello. Good morning. 15 na lang sila. Aisha Iglesias. Ayan, kasali ka. Congrats po sa inyo daw. Congrats. Catherine Tives. Ayan. 4 na. So, dahil mabait ako ngayon, gawin natin ng 5. Ano? Ilan kaya? Ilan ba? Di ba sabi mo na una 5? Tapos Wait sabi lang. mo, baka mas mag-mobile pa. Good morning. Gulo. Hindi, kasi i-send ko na agad. Yung mga nanalo, send nyo ako sa Gcash. Ay, ano ba? Gcash or Paymaya. Send nyo sa akin. Check ko lang. 4 pa lang. 4 lang yung sabi ko. Pero sabi ko baka mag-dagdag. Ayan, kukuha daw yung anak ko isa pa. Alugin mo, tapos dito ka sa harap. Para hindi. So, ano kaya yun? Alug na alug ka. Hello, good morning. Ma'am, konsa daw pag online. Pang-online, hehe. Si Ruby Iglesia, good morning. Ayan, 5 na. Naging 5 na winner. O, eto, isa pa. Gawin natin. Ano ba ngayon? 9. Yan. Ano ba Good yung morning. price? 50 pesos or load na pwedeng Gcash. Diana Cañas. O yan. 2, 4, 6. 6 na. 60. Baka maging siyam to, ah. Baka maging siyam to. Sabi ko 4 Hindi, lang. 16 yung code. Nice, congrats. Baka yung, Pakonso daw. baka yung nanonood na lobat. Hindi. Yung Ganito na nanalo lang. na. 6 na, okay. Okay na yung 6 na winners. Tapos, 20-20 sa Consolation. 5-20. Ayan. Wait lang, ha. 5-20 sa Ako sa lahat Wait lang. ng tagbebed. Nakikulo talaga. 20 konso, ayan. Wait lang. Banggitin ko lang yung mga nanalo. 50 ng 50 cash, Gcash or load. Ayan. Message nyo ako sa... Para hindi talaga mahulog. Baka may nahulog. Loko, wala yan. Ang liit ng buta. Catherine Tives, Bernard Pagaduan, Ruby Iglesia, Roseanne de la Cruz, Gia Bert Cortez, at Diana Cañas. Ayan, yun po yung 6 na nanalo ng 50 na pwedeng load, pwedeng Gcash, or Paymaya. Ba't ikaw lahat? Ayan, eto. Pwede nalagay. Loko-loko. Nalagay. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Wala din naman yung mga kakilala yan. Wala kang kakilala dito kahit isa. Kaya ako pabili eh. Kasi Okay lang, wala naman pintay. Host, Ako wala sa naman tatlo. po yung mga nabunot. Ha? Ano ba? Ano? Wala naman po yung... Saan napunta yung mga nabunot? Asan kayo? Asan nga pala? Baka umalis na. Baka nalawbat na nga. Kasi, Hindi, pwede naman nila kasi ako. yung I-claim online na- nila within this day lang. Hanggang tanghali. Pag Kasi hindi sinabi nila nakuha, sorry. Ito yung nga lang ako ba? pipili na Bali lang. maghihintay tayo ng live hanggang tanghali. Loko-loko, hindi. Sa ano, baka di nila alam saan nila ako na message. Ay, teka lang ma'am. May Pwede kanina sa team abilidad. nabasa ko. Ay, May palobat na daw. Lobat na ba? Sana daw. Tapos ano? Basta Baka yun na yun. Basta yung 6
Winner hanggang tanghali. Pag di nila na-claim, wala na. Hindi na valid yun. Para pwede natin. Hindi, meron nga. Ato, 5. Ako Sino sa kaya? tatlo. Sa isa lang. Admin na Hindi, lista oo ba? nga, ako? Yes, isa-isa nalista ka. gagamitin ko. Oo. Congrats si Anak Wayne. Okay lang yan. May next time pa. Pa-comment naman kung ano gusto nyo. Anong gusto. Bakit? Hindi naman napabasa pangalan. Pa-comment kung anong gusto nyong palaro natin next time. Ayan, Ella San Juan. Ay, present. Ayan, congratulations, Ma'am Catherine Vives. Winner ka. Ella San Juan. Ayun, hihi, nakahiya. 20 Gcash or load. Ayan, ikaw una. 5 kayong pipiliin ko. Ayan, wait lang. Bubukod ko yan. Si Ma'am Ella, congrats din. Racing comment daw. Anak Wayne. Racing comment ba? Maganda yun. Wait lang. Ito si Marshall Vivas. Ayan. Ponso, 20, cash or load. Pag Dalawa sa na. ibang palaro naman, maglagay tayong blankong papel. Hindi pwede yun. Congrats daw, congrats. Ay, kayo muna. Yes, ayan, 20. Price mo, 20, Marshall. Marshall, Pax, Vivas. si Pax. Si Fox River Bushcraft, ayan. 20 pesos or Gcash. Ay, load or Gcash or Paymaya. Basta 20. Saklap daw, saklap. Anong saklap? Then, si Madeline. Hi, Ma'am Madeline. Bernard, congrats. Ayan, congrats sa'yo kasi winner ka ng 50 load or Gcash or Paymaya. Ilan na yun? 3. Ana? 3 na. Isa pa. Ikaw na pumili isa. Ayan, para matapos na itong kalokohan natin. Michelle, Spirit. Rachel, Espiritu, swerte nito sa pag-games ko sa mga pabunot ko, pa-raffle ko. Michelle Espiritu, nandiyan ka pa ba? Yan. Wala na po. 20 pesos. Rin Diaz, ha. Di talaga ako napili. Alam nyo, 6, di ba sabi ko 4? Ginawa kong 6. Yung nanalo ng 50. Hula hoops, Ma'am Mabel. Hula hoops daw. Napakasikip daw, Kuya Ed. Hindi talaga ako napili. Ako Sorry, good luck na lang sa iba. Sa next, sana sana all sa club naman. Napakasakit ko yung idea. Taga-congrats ulit. Ha, ha, ha. Okay lang taga-congrats kasi ibig sabihin, proud ka sa pagpanalo ng iba. Ilan na yun? 3? Sino to? 7. Ayan. Yes. Anong 7? Ay. 3, 4 na. Isa na lang. Yeah. Isay. Si Isay Garampel. Yes, last winner yun. Ayan. Okay na ba? Yes, okay na. Sinagot. Ayan. 5 nanalo ng 20 load or Gcash. Wait lang. Recap ko pangalan nyo, Michelle Espirito. Message nyo ako sa Mabel Cap Sangun yun. Or, doon na lang kasi yun na madalas ko ginagamit talaga. Michelle Espirito, Fox River Bushcraft. Tapos, sa club daw talaga. Sorry sa mga hindi nanalo. Next time naman. Marichelle Di Malvivas. Tapos, si Ella San Juan. Isay Garampel. Ayan. Congratulations. Kayo yung winner ng 20 pesos na cash. Or load. Tapos, ito yung Anim na winner. Ang 6 na winner si Biana Cañas. Biana, congrats daw. Congrats. Gia Bird Cortez. Congrats. Salamat sa panonood. Salamat sa pag-share nyo to. Tapos para next time, madami naman makanood. Rose Ann de la Cruz. Tapos pahit ng notification bell. I-all nyo para kada magla-live or Ruby Iglesia. Congrats sa para sino nanalo. Yan, ikaw, kasali ka. 20 lang sa'yo. Hindi ka napili sa 6. Bernard Tagaduan. Congrats. Sila yung nanalo ng 50. Ayan. Ma'am
Catherine Tibes. Anim yung Congrats. nanalo ng 50 pesos. Congratulations. Tapos, 5 nanalo ng 11 pala winners ng 20. Ayan, yung nanalo ng 20, Isay Garampel, Ella San Juan, Maricel de Malvivas, River, ay Fox River Bushcraft, tsaka si Michelle. Ikaw yun, Michelle Faith. Spirito, 20 pesos. Ayan, thank you sa panonood. 45 minutes. Para po Ano? sa mga dinner. Tsaka, may ano, iba pa naman po pala. Next time, meron tayong palaro. Tapos, comment kayo kung ano yung magandang palaro online. Bukod sa bingo. Bingo. Abubo abas. Kayo Gawa ma-admin natin. Mariana lang yung bingo. Gawa niya. Pakita ko lang daw gawa ni ate. Ayan, gawa ng ate ko. Hanggang 10. Ayan, labi Hanggang na, 10 nabuti points pa po. kapatid Ano po ko. vote niyo? Nabunot kapatid mo? Sino yun? Congratulations. Baka yun mga na-invite nyo, yun naman na. Kaya, congratulations pa rin sa inyo kasi ibig sabihin, kayo yung naging way na manalo sila. Share nyo na lang din to sa mga friends nyo. Tapos, pa-comment kung ano yung gusto nyong game Si para Catherine, sa next. si Catherine Tibes, yung Ay, kapatid. kapatid mo, yun. Akalain mo yun. Oo, late lang siya. Kanina 50 nila ko lang pesos yun, di ba? Alam ko, late ko na din yun nabasa. Oo, siya nga una ko nabunot eh. Si Ma'am Catherine Davis. Kaya sabi, message na nila ako ngayon na. Sa ano? Sa, wait lang. Message na nila ako sa messenger ko, mabil caps ako ganyan. Lulod ko na or papasa ko na via Gcash. O kung yung account nyo, Paymaya, pwede din naman. Ayan, may nag-message na ba? Check ko lang ah. Ayan. Ella May San Juan, hello. Ayan. Ayan. Congratulations. Ayan, nag-message na siya sa akin. Ganito. Wait lang. Para mas makita. Mas makita daw. Ayan. Ayan, message niya ako daw. Hello, Hello ate. ate, thank you po. Ella San Juan. Hello, siya, ibig sabihin niya, siya yun. Zero. Congrats. Magkano yung price niya? Wait, Wait let me lang. see. Ano dito ang 50 pesos? Yung may Catherine Tibes. Kaya, Ayan. 90. Basta pinagbukod ko Ito, yun. Asa ba 50 si pesos yun. San Juan? Ayun, sa Ella 20. San Juan, nasa 20. Salamat. Number mo, best. Number, please. O, meron pang iba yatang na. Hindi, ito muna. Para isa-isa. Tapos ibubukod mo yung nabigyan ng price. Hindi na nag-lista. Congrats po. Congratulations! Ayan. Nad, sa susunod dito. Happy birthday. Lilista ko yung mabibigyan ko na ng price. Gcash, o sige, Gcash. Gcash po, opo. Cash allowed. Gcash pwedeng Gcash, pwedeng load. Kasi pag sa Gcash, pwede na siya na mismo mag-load. Ayun. Kaya kung meron kaya mas prefer nila Tignan Gcash. pa natin yung Wait lang. Tapos pakita Sige, natin na lagay mo. nag-percentize. Jaybird, ayan. Jaybird. Ayan. Pinasa niya na yung number niya. Ayan. Si Nord, hello, thanks. Gcash po. Oh, wait lang ah. Isa-isayin ko lang. Maraming salamat. Alam may, unahin ko na tong 20. Ella. Yan, thank you. More subscriber. Yes, pasok nyo din ako sa mga friends nyo. Para madami kayong mananalo next time. Send money. 20 lang yun, di ba? Kay Ella. Si Fox. Wait lang, Parang wait hindi pa nagtata. Ay, tatay. Wait lang. Okay. So, send ko na muna habang naka-live tayo para at least alam nyo yung totoong price yan. Price 20. Yeah. Ella may Alam may, ayan. Ayan, name niya, pero hindi ko pa ako sure na. magpapakita Wait mo. lang. Para nga malinaw. Siya daw magpapakita. Papakita ko lang. Ba't may ganyan? Ayan, basta yun na yun. Oh. Ayan. Screenshot ko pa. Ayan. Kay Ella, okay na kay Ella. Naku, ano. Tapos papakita niya maglilinaw yan. Basta yung brightness. Papakas. Wala ko. Ayan. Congrats po.
Congratulations kay Ma'am. Hindi, kaya ako ni-screenshot. Trophy Kay Ella. Ayan. Si Ella yung una ko na-sendan ng prize. Ella, 20. Okay, yan. Tapos si Nard. si Mami Arts, Gcash, 50 to 50. Yan. 50 kay... Wait lang. Aray! Ako. Sinard na yung Yung mga price. winners, sana po manood pa. Wait lang, nasa na ba ito? Ba't nagla-loading? Kasi po Good baka morning, good morning. nagkamali po kayo ng click ng number, napasa sa ibang tao. Hindi, malalaman naman yun sa ano. 50 pesos kay Nord. Ayan. Dito sa kabila, kay Nord. Bernard Sagaduan. Bernard, 50. Ayan. Bernard P. Ayan, double check. Tama naman ibig sabihin kasi pangalan niya nakalagay. Ayan. Screenshot. Ayan. Bernard Sagaduan. Congrats. Congrats kay Sir Bernard. Kaya ako nalilito, di ba Bernard pangalan? Pero alam ko gamit kasi ito ng asawa niya. Si Mami may gamit. Bernard Pagaduan. Ayan, basta. Dalawa na nabigyan ko ng price. Yung isang 20 sa 70. Ayan, si Jobbird. Ayan. Admin. Tagana din pala to. Tansino Cortez. First, ano. Hi po, Admin Mabel. Ako po yung first winner. Naulang po. Gcash. Si Jobbird. Ayan, Jobbird Cortez. Jobert yata yun eh. Jobbird. Yung asawa ni Albert. Yung pina-shoutout ng asawa. Na nagulat. Ayan. Cute daw, may nakalagay cute. Sino cute? Si Masoy? Jobbird, di ako. Hindi ako nanalo, pero watch pa din. Yes, thank you. Tropical. Kasi magkakasama. Hindi. Michelle. Jobbird, ito yung nanalo. Isay. Ella. Okay Lahat na, ng hindi, to. wait lang. Ito yung nananalo ng 50. Jobbird. Si Jobbird, 50. Yan. Genevieve ba talaga? May nagsabi. Nag-PM na po ako. Catherine Tibes. Ay, sige lang. Genevieve. Nag-PM na po ako. Genevieve. Wait lang. Ayan, Genevieve Cancino. Ayan, yun yung pangalan niya. Sa, tawag dito. Ayan. Ayan na price mo, ma'am. Ba't dinidiliman mo ba? Makikita. O, diba? Mas maliwan. Ayan, basta yan. Na-send ko na price mo. Subukan yung ibalik. Jennifer. Okay na? Jennifer. Si ano yun? Si, tawag dito? Si Giabert. Giabert Cortez. Giabert Cortez, 50. Ayan, na-load ko na. Ay, na-send ko na. Send ko lang. Sino pang Labert naman? Giabert. Adobe ba screenshot ko? Hello, good morning. May nanonood pa rin pala. Nilive ko na rin habang ano ako. Ayan, tama na doble lang. Habang Genevieve ba yun? Bernardo. Bernard Pagado. Aray ko na. Ayan, tatlo na. Congrats po sa Tatlo nabigyan na yun ng nabigyan ko ng prize. Wait lang. prize. Kasi po kayo nakabigyan. Ay, nabigyan. Puro. Congrats po. Siguro nasa message request ko. Check ko lang. Cute daw. Cute. Sinong cute?
Hindi ako nanalo. Okay lang. Nag-PM ako, Catherine Tibes. Good morning. Thank you. Still Ayan, opo. watching. Ayan. Lovely Malinaw. Ayan, nasa message request ko nga. May mga Yes, message request pala ako. Catherine Malinaw Tibes. Oh, Mami, thank you. Good morning po. Ako po yung Congrats. nabuna. Load O, po. nauna nga to. Load. Number 50. Number 50. 50 pesos. 50 daw. Load. Load daw sa kanya. Ayan, tama. Load pala kay Mami. Load kasi ano eh. Lista Mukha ko pa nga. siyang nag-o-online class. Mukha ano naman to. Hindi, promise. Pang-online daw. Mali mo kung nag-online ng ano. Ayan, buy load pala ako. College. Di mo alam kung mali mo ano. Or, yan. Ma'am Catherine, ito na price mo. 50 pesos. Thumbs up. Wait lang. Anong load? Iba-iba Kahit klase ano, ng load. kahit ano. Pag sa Gcash, pag niload, buy load. Go sir 50 na lang. Okay na yun. Regular na lang. Parang lang yun nag-register. Diba po? Ayan. Payment receipt na daw. May sinabi dito, hati daw sila admin kapatid nila sa load 30 sa kanya, 20 sa kuya niya. Thank you Patay. po. Regular daw po. Hati. Oo. Ala, patay. Na-load ko na. Hindi ko agad nabasa. Pasa-load nyo na lang. Sorry. Na-late ko nabasa. Ma'am Catherine, sorry. Hindi man niya nabanggit sa PM niyo. Sabi niyo lang, good morning Load po. po. Ako po yung nabunot. Load po, tapos number. Pakita niyo. Na-load ko na, 50 regular. Ayan. Ito. Ayan, na-send ko na. Nakikita ba? Na-send ko na yung confirmation sa kanya. Wait lang. Okay lang po, admin. Okay lang daw. Ayan. Thank Thank you you. po. Regular daw. Na ano, pakisabi 50. Na-send ko na 50 sa number na pinasa niya. Ayan. Basta yun na yun. Sorry po. Sorry, na-late ko nabasa. Buti nga nabasa pala ng anak ko. Kaso, late na. Okay lang daw. Okay na yun kasi okay lang daw. Pwede niya naman i-share allowed yun. Next. Ako mo na. Next. Wait lang. Next. Ako naman. Kailan? Magandang araw, ma'am. Humihingi po ako na Iba yun. Di yun winner. Umiimpot ito. po. Nalulungkot ako kapag may nababasa ako. Nangingin tulong. Ako Kung magbabasa. mayaman lang talaga ako. Walang magdadalawang Magandang salita sa araw, ma'am. Wag na. Humingi. Nalulungkot nga ako. Sorry. Hindi ko alam. Minsan hindi ko alam talaga kung ano re-reply ko. BLS po. Makiki-BLS. Mamaya na yun. Yung mga Ayan. winners natin. Parang nasaan wala na? naman. Wala. Musta po. Sino to? Meron. Libre na po ba? Hindi. Ayun. Joke lang. Na, magwa 1 hour na tayo. Jobert Cortez. Ayan. Nabigay ko na yung Pati price si mo. Catherine Tibes. Ayan. Lagay ko na lang dito 50 para alam kong napasa ko na. Rose Ann, hindi ka pa Robe Ecclesia Bernard, ayan, 50. Claim niya to within the Ella, day. may salamat ate daw. You're welcome daw. Sabi mo, you're welcome. Diana Cañas, asan kaya yun? Rose Ann de la Cruz. Tapos Iglesia. Asan yung iba? Bakit? Try ko next time yung mga nanonood na lang ang mananalo. Para talagang naka-live, naka-online sila. Hindi kasi baka mga busy din. Si Ayan. Nard, parang di ako nabibigyan. Kanina po. Ba't walang nakalagay dyan sa listahan? You know, Bernard, yun na yun. Oh, diba? Yun Eh, yun. bakit sila Ella may Catherine Malinaw? Catherine. Parang mga walang sabi. Catherine pala. Wala, baka malaglag yun. Ayan, lista ko pala. Catherine. Papers.
Thank you sa mga nanonood. Salamat sa panonood nyo. Salamat sa mga pa-thumbs up nyo, mga nag-like. Ay, 1 hour na tayo. Okay lang po, admin. Okay lang magpapas. Ayan, yan. Thank you very much. Wala na bang ibang mag-claim ng prize? Wala na. Anong Sayang oras na naman po ba? to. Hanggang Ang tanghali nabigay ko pa lang, ayan, update ko kayo. Ang nabigay ko pa lang na price, 350 kay Bernard Pagaduan, kay Jobert Cortez, Catherine Silvers, saka Ella May. Ella May, ano apelyido na? Asa na yun? Ella May. Husay ba yun? Husay. Ay, mali. Nandito ang mga 20 pesos. Ako na, nilalayo. Ayan. Si Marichelle, di pa Michelle Espiritu. Ella May San Juan. Ella San Juan. Ayan. 20. Ayan. Ito na naka-claim. Si Michelle, di ka pa nag-claim. Nasaan si Michelle? Sa mga yung sa mga nanalo na hindi pa naka-claim yung prize hanggang tanghali daw po. Sabi daw. Dahil siyempre, kailangan nila yun. I-claim nila yun. Claim nyo yun ngayon na. Pero okay lang, baka busy sila. Sige. Within the day, pwede nyo i-claim. Hindi na ma-expire yan. No duty. Ayan. Pakita ko lang yung picture na lang ng yung 4 na winner na nabigay ko. 4 din yung nanonood na winner. Yung 20 pesos, ayan. Ay, ba't ganun? Pabaliktad. 50 kay Bernard, wait lang. Ella May San Juan, 20. Bernard Pagaduan, 50. Jennifer Cortez, 50. Tapos, yung load ni Ma'am Catherine. Ayan. Nagkaroon ka na pala din ng 101 views with 31. Basta yun na yun. Thank you sa panonood. Wait ko na lang yung mga... Wait ko na lang yung mga PM nyo ha. Para sa prize. Thank you sa panonood. Ayan, naging tayo. Sino kaya yung 4 na yun? Ayan, 3 na lang. Congratulations sa inyong lahat ng mga nanalo. Tapos, good luck sa next natin raffle. Comment kayo kung ano yung magandang palaro online. Para kung ako sa'yo, Kung ikaw sa gagawa ka ng page. Basta Tapos, okay naman na yun. Mag-iisip ng mga kating mo na yung maganda. Basta okay naman na to. Na gusto nilang pala. Tapos Nakikipagkwentuhan. gagawin sa YouTube. Oo nga, balak ko yun. Balak. Ayan, thank you. 4 pa rin sila. Thank you sa panonood. Pakonso ako sa 4 sa 3 nanonood. Comment nyo. Sino yung 3? Bibigyan ko ng prize yung 3 huling nanonood sa akin. Dali, comment nyo na. Ayan, 3 sila. Please, comment nyo 2020 kayo. I think nandito yung isa. Dali. Sino? Ikaw ba yun? Cellphone, ikaw din pala nanonood. Isa na lang. Sino yun? Comment nyo na kung sino yun na huling nanonood. Pag walang mag-comment, wala na. Ayun, naging 3 ulit. Ayan, Jessa. Ayan, Jessa. Jessa, tuloy, Jaya. Sorry. Hindi ako nanalo, pero ayan, dahil nanood ka pa din, yes. Price kita, 20. Mebs, pasali naman. Sino yun? Ikaw yun, 2 kayo. Ayan, sino pa? Isa pa yun. Sino yun? Sabi ko 3 yun kanina. Sige, sino pa isa? Ayan. Gia Mendoza, yes, 20. PM ako, Mebs, good day. Mebs, good day. Uy, di ba agad nanood kasi may narinig. Baka yung... Dali, comment. Yung mga madam. Last comment. Sino yun? Isa na lang. 3 kasi sabi ko. Mebs, ayan, ipim mo ako sa Mabel Capsound yun. Yun kasi yung madalas kong ginagamit. Pero meron akong mabilidad vlogs na FB. Yan. Nag-PM na ba? 1 hour na to eh. Okay lang yan.
Okay lang yan. Pa-price ko natin na yung tong mga tatlong name. huling nanood sa akin. Sino pa yung isa? Gia Mendoza. PM mo ako. Si Tapos, Mel. Mebs, good day. Ay, natao si Lovely Malinaw. Kasi tignan mo kasama din siya. Hindi ko alam kung sino. Basta comment nyo para alam ko kung sino yung tatlong nanonood. Ako na. Mabel Capsa. Ay, wait lang. Ito ako yung ko. Mabel. Ayun, Mabel. Family picture yung picture doon. Wala akong kapangalan. Kung may magtatanong bakit yun yung nilagay, FB account ko. Kasi pag Mabel, may Hello, undun hello, yan. hello. May kapangalan ako. Love. Ba't love? Comment po sa nagwa-watch pa din po. Yun nga, FB, Mabel Capsa undun yan. Ayan. Check. Mabel Capsa undun yan. Ayan. Baka din niya ma-search. Kaya gumawa ko ng kasi ayan. Ayan, yan po yung host ng ko. Tamsak dan po para sa'yo. Ayan, go, Anong go. tamsak? Anong tamsak dan? Thumbs up yun. Go, go. Yes, ikaw last winner. Good day sa'yo. Ikaw ba yun? Oh, yan, kayo nga. Kayong tatlo. Si Mebs. PM mo ko. Go, Mebs go. Goody. Say Mebs good day. Goody. Kayong tatlong winner. At si Pa-konso ulit. Isa pa. Governor Gob. Go, go. Di ba Good day. GOB na malalaki, Governor, ibig sabihin? Go, go. Ano niya ako sa Mabel Cup sa Undon yan. PM niyo ako para sa price. 20 lang ha. Mahirap lang tayo. Oo, kailangan na nakasubscribe. Oo, naka-thumbs up na. Mga nakasubscribe niyo. Subscribe niyo ako. Uy, Kanda Vlog, may pa-games ka pa ba? Wala na, patapos na. Nagpa-price lang ako dun sa last last viewer. Pero sa nag-stay. next day. Di ko lang alam kailan. Next day. Kasi may batang umiiyak. Okay, natapusin ko na to dito. Next time lang ulit. Sa Next day. Bye-bye. PM niyo ako kayong tatlo. Asa na kaya yung tatlo? Yung tatlong winner, PM niyo ako. Gob. Si Governor ko. Gob, tsaka si Nebs Goody. Kanda Vlog. Sayang naman. Oo, na-late ka lang. Okay lang yun. Tapos si Mebs. Uy, parang nanalo din siya. Siya ba yun? Kasi, Ay, siya pala yung nalobat. Hello sa Kanda Vlog. Subscribe niyo yan. Vlogger. Ibig sabihin, matik na agad nagbablog yan. Mebs, good day. Tsaka si si Kanda Gia Vlog, Mendoza. Mebs Goody, at si Ayan, Governor wala po Go. ba console? Yes, sige, ikaw, kasama ka na. Kanda Vlog. Sige. 4 kayo. Gob. PM daw po sa Mabel Cup sa Ayan. Mabel Cup sa Ondo niya. Ayan. Kasi end ko na yung video ko. Sobrang haba. Ayan. Pag nabigay na po, doon na po i-end. Kasi gusto ko makita nyo rin na talagang binigay ko yung price. Kaya po watch muna kayo. Nag-watch na nga. Ano pa ba? Parang Vlog more na public spin. watch up. Sana all. Sana all daw. O, para 5 na din. Para 5. Sana all. Okay na yun. 4. Tama kasi may 6 na. Naging 15 na yung winner natin. Sana all daw eh. Next time, may pag-games tayo. Di ko lang alam kung anong Eh, di ipapag-games. tanggal na lang natin si... Ayan. Tanggal na lang natin itong nag-comment. Saan niya ako? Mabel Sa Cup. Mabel. Loko-loko to. Mabel Cup sa Undon yan. Sorry po PM niyo na ako ngayon na. Sana ba yun? Mabel Cup sa Undon yan. Wait ko yung message niya. Love na Steam. Hindi nakasama. Okay lang yan. Next time. Next day Nor- po.
Norgalan. Ano ba to? New message. New message. Hi. Puro hi. Hello, hi. Wait lang. Lodi, pagawa ID. Salamat po. Ha? Saan? Pagawang ID? Hi, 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 hi. Good morning. Spam. Ano po? Well, ano sinasabi ko? Lagnas ba? Kasama na. Sama kayo na. O, sama ko na. Sige na. Sige, 20 pesos. Ayan, last na yan ha. Bale, Lagnas. 20 pesos at 6 na 50 pesos. Ayun, tama. Para sakto. Bali, PM niyo ako. Lagnas team. 300 pesos sa 6. Tapos 10 pesos. 500. Tama. 500? Kasi 6. Ay, hindi. 500 Oo, plus 10, 20. Hindi daw siya. Kasama ka. Hindi ka po ba? Kasama ka. Lagnas team. Wait lang, balik 500. Okay na. Wait ko yung message nyo. Lagnas team. Kasama po. Mm-mm. Kasama. Sorry. Ba yan? Baka po nag-leave po kayo kasi po Naka-like naman kayo, naka-subscribe kayo. Kailangan. Like, subscribe nyo to, tapos hit nyo yung notification. Sumasabay ka sa akin na subscribe po, i-click ang notification bell. All nyo para lagi kayo ma-notify kapag may upload akong video. At i-share nyo na din po itong like na to. At i-like. Ang layo mo, dito ka magsalita sa harap. Okay? I-like daw, i-share, shout out tuloy. I-share. Like, share, Wala comment, subscribe. Kayong 4, kayo yung nahuli, Lagnas team, Kanda Vlog, Gov. Di ba 5? Tapos si ano pa ba? Ba't 5? Lagnas, Kanda Vlog, Gov, tapos Mebs Goody, tsaka si Gia Mentosa. Wala po din nagka-pin cards. Wala pa rin kayong message. Message nyo na ako para mabigay ko ng price nyo. Gusto mo. Hindi naman nakit. Siguro siya. Joke lang po. Nihintay ko yung message nyo po Pag nakapag-claim na po kayo. Hintay ko para mabigay ko na yung price. Wala pa ba? Hirap. Message nyo ako. Kanina pa ako. Baba ka na doon. na nga. Message nyo ako. Pa-message po. Lagnas team. Ganda Vlog. Then, yung profile nyo po ba yung buong family? Yes, opo, yun yun. Opo, yun po. Wala naman ibang mabili. Kasi, ayan. Dan thumbs up po. Dan. Bali, ibig sabihin yan, 6. Ayan, ito yun. Yeah, family picture. Andyan yung buong pamilya ko. Ako na. Message niya ako dyan. Sila yan. Yeah. Yan kasi yung gamit kong Netflix. Ayan, meron pa na isa. Yan, siguro siya na yun. Siya na lang. Hindi na nag-message si Kanda Vlog, Gov. Pati yan, UV Vlogger, Mabilidad Vlog. Ayan, nakalagay naman doon. Mabel Capson. Si Gov, Kanda Vlog, Mebs Goody, at si Gia Mentosa. Yung profile niyo po Send niyo lang sa akin yung number para mabigay ko na yung price. Yan. Lagay niyo lang price. Tapos yun, pangalan niyo. Parang di naman. Melvin. Ikaw yun. Ayan, Mibs, good day. Hello. Thank you. Ayan, nag-message na siya. Paano si Melvin. Wait lang, siyempre. Melvin August. Iyan na ba natin si Arian Belbus? Ayan, at least alam kong nabasa niya. Ayan. Hello, YouTube name, Mibs, good day. Mibs, good day. Gcash. Ayan, Gcash to. Ayan. Sige, sasend ko na yung price.
Pa-PM naman But din doon sa still, iba. the end will be end. Send. Gcash ba? Gcash. Gcash daw. 20 pa konso. Ayan, Melvin. Uy, Dan, subscribe. Yan. Bali, Sige, subscribe niyo lang ako dyan. teka, parang wala naman nang Ano. Ayan, si Mebs today. Ayan, nabigay ko na price mo, Mebs today. Bali, Mebs today. Wait lang. Back ako sa messenger. Ba't na-send yun? Thank you. But, thank sorry you. na-send ko yung close parenthesis. Ayan na. Okay na po, Si Sir Arian Melvin. Si Mebs Arian good day Belduo. pala. Mebs good day. Melvin siya. Melvin August. Melvin August Sanchez. Ay, nasa Dubai ba to? Hello sa'yo. Shout out. Buong family. Lagnas team. Nag-message na ba kayo? Arian Belduo. Dyan subscribe. Parang nilotero kang po. Ano? Puro ka walang Parang walang gusto mag... Mabin child. Ayan, Ayan si Gob. Gob. Mabenta. Ang ganda ng pangalan niya. Parang bagay, Ano na yun? bagay ito magtinda. Gob. Mabenta. Mabenta. Ayan. YouTube name, Mabenta, Gob. ang Ayan. Thanks. Ayan. Bigay ko ng price mo. Copy 20 pesos. para sa 20 pesos. Mama Bay. Ah, saan yun? Si ano to? Si Mabenta. Hindi. Mabenta. Ayun o, yung babae. Wait lang. Si Mabenta. Consolation, Melvin. Melvin din? Ano ba yung kanina? Nalito Tignan ako, natin sa Melvin. Wait screenshot. lang. Melvin din yung kanina, di ba? Tignan mo sa screenshot. Wait lang. Lalalala. Mabenta. Gob. Melvin nakalagay. Tama ba? Melvin? Then subscribe ba? Parang Parang. hintay ko kami sa inyo. Melvin Sanchez. Yung kanina. Ba't kailangan? Melvin Sanchez. Parang, Doble. parang dalawa yung account. Dalawa yung Facebook account. Pero, iisa lang yung kita. Parang napagpitan. Survive. O baka hindi nyo na-copy. Wait lang. Ma, check nyo ulit. Baka di nyo na-copy. Mabenta. Tapos si ano. Ayan, dumating na nga. Mebs today si Melvin August. Ma, baka hindi nyo Wait lang. na-copy. O magkaiba. Hindi nyo na-copy. 626. Wait lang nga. Hindi nyo na-copy. O, hindi nyo nga po na-copy. Hindi ko na-copy. Congrats po kay Melvin, 40 pesos na. Si Mebs today. Congrats po kay Mebs Goody. Melvin Sanchez yung napityan ko. Ayan. Congrats po kay Mebs Goody. 40 pesos. Mali nga kay Mabenta, hindi na send. 626. Wait lang ah. Mali. Okay lang yan. Ibig sabihin na-copy ko kanina yung pa rin. Okay. Wait lang. Six two six. Ayan. 626. Dapat talaga check yung number. Kamali yata ko. Nagsala. Melvin din.
Melvin talaga? 626. Melvin Sanchez. Oo, di ba? Baka nga siya yung dalawa account. Okay lang yun kasi Oo, okay na pala po. Melvin Sanchez din yung nakalagay. Tama ba? Yung Gov Melvin 626. Pero bakit yung isa kanina? Ay, nalito ba ako? 626 kay Gov. Pero kay Melvin, ba't 666 naman to? Comment nyo nga bakit parang parehas lang ang pangalan. Nagkagulo-gulo. Wait lang. Check ko lang kung tama ba ulit yung number. Parehas yung magkaiba naman number. Melvin S. Same lang ba yun? Pero parehas ko yan na send Para magkaiba bang number? Wait lang, double check ko yung sa message ako. Huwag ka na mag-send. Melvin Sanchez, 626, tapos, ayan. Ayan, okay na. Pero okay lang kasi dalawang account naman yun, magkaiba, ayan. Kung napansin niyo, dalawang 20 yan. Melvin Sanchez parehas. Yung isa Meds Goday, yung isa Melvin Sanchez. Yung Gov. Ayan. Okay lang din yun. 626, magkaibang account pero same number. Ay, parehas yung pangalan pero magkaibang account. Kaya nagtaka ako, bakit parang yan palit? 766 yung dulo. 766 saka 626. Ayan. Ayan. Okay lang na. At least nasa... Hindi, okay na yun. Next time na lang kasi Next day, next raffle. Hindi ko sure kung next day. Pero okay na yun. Wait lang, sino pa ba yun? Isa. Ayan, si Jennifer. Alamisan mo na. Ang haba na ng live natin. Okay na to, thank you. Tapos, Kanda Vlog, nag-message ka na ba? Wait lang, check ko muna si Kanda Vlog. Ang nag-message na. Ayan, price receipt na daw, sabi ni Nard. Thank you, Nard. Wait. Diba? Happy daw si Jabert. Salamat daw. Okay, walang anuman. Salamat din. Salamat. Matsala. Congrats! Good luck ulit sa mga susunod nating pa-raffle. Mabenta. Goodbye po. Wait lang, si Kanda Vlog, nag-PM na daw siya. Anong pangalan mo? Oh. Si Lagnas din. Lagnas, host, nag-PM ako sa'yo. Ay, tapos na yata si Lagnas din. Mabel Cap sa Ungunion, baka nasa message request. Ayan, meron niya. Bibigay ko lang yung price para bago matapos. Ayan. May tatlo pa na. Ayan po ba si Kumusta kayo? Roshan Katapang? Ayan, Lagnas. Okay. Si, Lagnas team. Okay, thanks. Lang. Send ko na yung price, mama. Magkano nga? Wait lang.
tinatanggal? Na-edit ko. Mamaya na-edit ko tapos. Ayan. Magkano nga? 20. Nagtanong pa ako. Yun pala yung mga pa-conso ko. Send money 20. Basta na, Gia. Pati sino ba yun? Si Lagnas Team. Ito na yung kay Lagnas Team. 20 Sino pa? lang. Ayan. Sino pa kulang? Sino pa Wait kulang lang. mo? May natawag ka, diba? Na Lagnas hindi Team. ba? Yung YouTube name ko po ay Lagnas Team. Bakit yun pa rin yung number? Yung 626. Wait, tignan natin para Wait lang. sigurado. Pag ayun pa din pangalan, lang. wag na. Yun nga, Melvin pa din, Melvin. Lagnas Team. Post nag-team pa ako. Lagnas Team pa Wait, din to. Wait I-copy lang. nga po natin to. Gcash po. Ay, Militia daw. Militia. Militia ba? Bakit Melvin yung nakita ko? Check ko lang ah. Ma, i-try nyo nga baka may ibang number. Wait lang. 4626 eh. Ay, parang Melvin pa rin. Wag. So, check ko lang. Baka ka. Hello, baby. 4626. Check ko lang ah. Oh, Melvin na malabas. Ba't sabi niya Militia? Sino po ba talaga si Melvin? Dalawa na yung nasend ko kay Melvin Sanchez. Pero ba't gano'n? So, 1, Pa-check nga ng number. Sa tito ko po yan, donate. Ah, okay. Tito nyo si Gogog. Tama, yung isang tao lang. So, alam ko na. Tito niya din pala to. Yan, okay lang. Sige. Yung kay Gogog po. Melvin, ba't sabi niya Milicio? Baka may list yung Gcash Isang niya, number pero lang po kami. gusto niya. Yan, tama. Okay, nagets ko na. So, bali pangatlong Melvin na to na masasend. Thank you po. Thank you sa support. Hindi, kasi na-curious lang ako kasi magkakaiba sila ng pangalan. Tapos nagulat ako pagdating sa Gcash, Melvin pa din. Melvin Sanchez. Ayan, dito niya pala. Oh, Thank you po sa pag-support. Kaya maganda din talaga yung sinishare mo. Kasi nagkaka-price din yung iba. Tapos, yun na. Pwede mo kasi ipapasa sa your Gcash number. Kunwari, may Thank you po sa family niyo, Lagnas Team. Lagnas Team. Good luck din sa YouTube channel niyo. Sorry po, Arjan Beldua. Kailang yan. Sino po ba yung hindi Ayan, Melvin. Tatlong Melvin na yun. Melvin. O balik, sino pa yung hindi lang Meron yung pa. iba Panda yung- Vlog, okay na. Si Lagnas Team, ayun na yun. Pati yung ibang winners. Sino na si 50 pesos. Kanda Vlog na lang yata? Ay, nag-chat na yun eh. Kanda? Ano Na nag-chat pangalan na ni daw Kanda? siya. Ano pangalan? Ay, oh. Nag-PM na po ako. Nag-PM po ako. Ayan, nakala niya daw Milisyo. Akala ko po Milisyo. Tronin niya. Sa Gcash. Melvin. Basta ayan, okay It's na. okay. Thank you po. Thank you. Lagnas Kanda pala. vlog, hindi ko po makita. Ayan, basta okay na yun. Pati kay Gia Montesa Lagnas at Team. dun sa meron Dun sa mga nanalo, ayan si na Marichelle. Ayan. Sasend ko na yung kay Marichelle. Magkano ba kay 2 Marichelle? hours na. Mag 2 hours.
Okay lang yan. Marichelle, magkano kay Marichelle? Marichelle, 20. Marichelle, 20. Ayan. Ano? Uy, na-end. Aray ko. Eto na, 566. Marichelle. Nag-PM na po ako sa'yo, host. O, si Kanda Vlog. Wait lang. Ano po name nyo? Sa FB. Ano Ay, po sa name nyo po sa FB? Messenger. FB Messenger po. At yung name po ng mama ko po sa FB Messenger, Mabel Capsa Onggonyon na may family picture. 20 lang ba yun kay ma'am? Ito po, Marichelle. Kasi kung ito Ayan. po ba? Marichelle. Ayan, nabigay ko ng price na Marichelle. Marichelle di Magbibas. Ay, wala, napindot ko. Ayan. Ayan. Marichelle di Mabibas. Okay na po. Musta po kay Kanda Vlog? Gcash name ko po ay Melvin. Dot. Yun na yun. Kasame ng Gcash. Yun na. Okay na. 01 Gcash name ko yan. Bali, magpasa ka pa ng 2 beses. Yung 4 na yun, puro Melvin. Genius. Wait lang. Ang galing ng family nila. Ang galing ng tao. Kasi Parang yung nagsusupport. Oo nga. Ayan, Kanda Vlog. Justin Moore. Justin Moore daw. Ako na ba yun? Ayan. Ito po yung Number please. Kay si Michelle pangalan Kay. ni Ma'am. Ay yung profile picture ni Ma'am. Wait lang. Wait lang na. 0912. Ayun nga din ulit yun. Ayan. Ito na yung Kanda Vlog. Ano FB niya? Gaya nyo na lang po yung Lawrence. Melvin. Pare-pareho lang naman pala. Hindi. Oo, kasali ka kanina, Loris. Hindi ka lang nabunot. Ay! Nabunot ata. Check mo nga. Isa yata yung nabunot. Yan. Receipt na daw. Ayan. Yan. Receipt niya na. CD Mabibas yun. Sino pa yung isa? Mr. Espiritu Pax Si Rivera. Michelle. Parang di po siya Wait lang. nabunot. Hindi nabunot. Sorry, Loris. Hindi ka lang nabunot, pero kasali ka po. Kasali ka kanina pa. Nakaraan ka pa kasali. Ay, ibig sabihin po, nakaraan ka pa nag-comment. Kasama ka. Kung sa barya naman kaya. Mamaya na. Barya. Huwag ka mag-alok sa baso. Kasali. Hinahanap ko yung message ni Kanda Vlog. Pero pare-pareho lang naman pala ng number. Ganun na din. Kaya okay na yun. Wait lang. Na. YouTube name Love na Steam. Ayan. Okay na yung Love na Steam. Pare-pareho lang naman pala Si yun. Kaya okay na yun. Gob. Ayun din. Si Gob, tsaka si Love na Steam. Tatlo, tsaka si ba't nabura? Melvin. Baka na yun, Kanda Vlog. Kanda Vlog ba yun? Yung kay Melvin. Hindi eh. Palagay din. Ay, binura. Baka yun na yun. Nakalimutan ko kung family nyo ah. Thank you sa support. Ayan. Okay na kay kay Michelle Kay. Number mo, Michelle. Ayan, kay Michelle Kay.
Gcash daw, Gcash. Ayun. May message niya na ako. Baka may mga hindi pa nag-claim. Basahin mo nga yung mga winner doon. Gcash, Box server. send money. 20 lang, di ba? Michelle Okay. Espiritu. 20 yun, di ba? Isay. Si Ella San Juan. Si Marcel de Menemen. Si Mabibas. Nalagyan mo. Pakilagyan niya Ano na. ba? Alam ko na next game. Arnold. Arnold ba? Tama. Arnold. Arnold nakalagay. Michelle Kate Arnold. Yan. Check ko pangalan. Arnold Cruz. Ayan. Arnold Cruz. Kay Michelle Kate. Ayan. Okay na, Michelle. Ganito gagawin natin. Kay Michelle. Sino pa ba? Claim na kayo habang nandito pa ako. Kasi pagbaba ko, Di pa pag po may gagawin. dumadating. Bali, magpasa ka na lang din Okay daw lang. ng kay Melvin. Hindi ko kasi alam kung kanino vlog yung kay Melvin. Host. Ano po ba name nyo sa Facebook Messenger? FB Messenger. Wait lang. Sino ba nagsabi? Period. Ganda vlog. Ano FB account mo? Ay, ang messenger mo. Anong name mo? Wala akong nakitang message. Pa-message ako. Ganda vlog. Justin Moore pala. Oo nga, nabasa ko na Justin Moore nga pala sabi niya. Bakit di ko makita si Justin? Ayan, ngayon. Ayan. Ayan na pala. Ngayon ko palang nabuksan. Loading. Ayan. Justin Moore. Ayan. Sorry. Ganda vlog. Patawad po. Pakalarin mo. Isang family sila. Kaya maganda Pero talaga siya isa lang ang Gcash nila kasi baka Hindi kasi syempre maybe pa. Kung hindi naman kailangan ng pa-isa-isa. Kung may kamag-anak kang may Gcash. Ayan. Present ko na 20. Para kay Kanda Vlog. Kanda Vlog, eto na. Melvin S. Sanchez yan. Melvin Sanchez. Ayan, eto na po. Price ni Kanda Vlog. Ayan. O, diba? Ayan. Melvin Sanchez, 76. Tapos, eto ang balita ng Melvin. Yun yung kay Gob. 4. Melvin. 3 lang. Gob. Ay, oo. Ano? Basta 4. Si Lagnas Team at si Kanda Vlog. Opo, Basta yun na yun. Si Gia Mendoza na lang hinihintay ko. Pati si Jurisburg. Pamilya lang po kami dito. Salamat. Yes, thank you. Bahay. Tamsakdan. Thank you. Taong bahay. Parang kami lang din. Baboy po. Si ano, Hanggang hinihintay sa ko muling taong bahay. pagkikita Hello daw, po. taong bahay. Sa next time, Pati yung ibang winner ng 50 pesos. Oo nga pala. Claim nyo na ngayon na. Michelle, ito. Pahiram yung ballpen. Ayan, kay Michelle, okay na to. Kay Fox. Isay Garampel. Ito na lang dalawa ko. Wala no. Asan yung ito? Andito. Ba't kaya ganun eh? Tapos ilalagay sa lalagyan, igaganon. Tapos kukunin. Bubuksan. Catherine Tibes. Ayan, okay na to. Ruby, Rose Ann, tapos si Diana. Jobert, okay na siya si Catherine. Tapos si Bernard. Ayan, tatlo. Yung tatlo pa, si Diana Kanya, shoutout sa tatlo pang winner ng 50 na hindi pa nag-claim. Rose Ann de la Cruz, Ruby Iglesia, tapos si Diana Kanyas. Mag-message na kayo. Saan na kaya sila? Saan kaya mga Bye po! Ba't ka nagbababay? Tama naman.
Andito lang. Ayan. Andito lang ako. Support. Magsusupport sa'yo. Thank you, taong bahay. Good luck. Next time, ikaw naman. Kasali kayo sa ano. Next, ano kayo? Ano ba magandang pa-game online? Ruleta. Hindi, parang walang katril. Gusto ko yung sasagutan nila. Ay, oo. Ganda Katulad yun. ng pinapa-detective Parang- ni ate. Detective. Asa na ba yun? Ala, sabay ko. Taong bahay, salamat daw. Salamat sa mga taong bahay. Ang galing ng ano niya, YouTube account. Taong bahay. Doon Mga ako nga taong gumawa bahay. ng bagong account. Ano kayong pangalan? Salamat. Sorry, Lori. Ayun si Walang Loris bahay. kasama na yan. Sa mga hindi pa nag-claim, claim nyo na ngayon na. Kasi pag bumaba na ako, Now. baka malate na Online naman. now. Hindi naman ako naka-online ulit. Sino Bye-bye. pa yung nag-claim? Puro ka babay. Baba ka na doon. Babay ka ng babay. Joke lang po. Hello, hello. Good morning. Salamat sa mga nanood, saka mga nag-like, nag-share, at nag-subscribe. Share nyo to sa mga kaibigan nyo para sa next vlog natin. Next live natin pala. May pag-game tayo para ma-notify sila. Pakisabi, i-hit nyo yung notification bell, yung may all. Yung, asan ba yun? I-all nyo para ma-notify kayo every time na mag-upload ako or kahit pag nag-live ako. Pasilip nga ako dito sa hirap kasi gamitin ng cellphone. Ayan. Sa mga hindi pa nag-claim, kung naghalo-halo na yan. Nagkakama ko dito. Ayan na. Your channel. Ay, hindi. Wait lang. Mamaya na. Sino kasi yung shirt? Naka-share na kasi yung kagabi. Yan, share nyo yan. Okay na eh. FB ko ba yun? Nintay ko nga mag-claim yung price yung iba. Matsala. Matsala. Salamat. Ayan, naka-live pa ako ngayon. 3 pa nanonood. 3 watching. Siguro yun may mga price kanina. Wait lang. Kasi nihintay ko mag-claim. Mag-subscribe. Pa-subscribe naman. Like, share, comment, subscribe. Hit nyo yung notification bell. Saan ba yung nakikita? Yung Dami akong i-upload si Cabrerios. Hi po, admin Dan. Tamsak. Salamat. Tamsak at kalat. Ganun talaga kalat. good thumbs up. Thumbs up and kalat share. Yan. Galing may bago ako. Salamat, Mama Hi po, Regine admin Dan. Cabrerios. Thumbs up. Ayan. From Helping Hands Team yan. Salamat. Kalat at itamsak. Tamsak at Huwag kalimutang itamsak at ikalat. may pauso. Thank you sa panonood. Sorry. Kasama ka, Mary Jane Cabrerios. Kaso hindi lang siya nanalo. At ilagay sa subscription mo ang channel na Mabintad lang. Share nyo yan sa mga kaibigan nyo para sa sunod na live natin. At Magpapagames tayo. mag-chat sa Chat nyo ako. Yung mga Chat magkiklaim ng price, Mabel Cup Sound Gunyon. Ayan. sa live chat pala. Chat part. O kaya pwede din dito sa sa Tanghali na sa comment. po, wala pa din yung mga winner. Okay lang. Baka kasi busy sila. Wait ko na lang yung mga message niya. Thank you sa mga nanood. Tama na muna to. Bye-bye! Dama. Baba ka na dun. Bye-bye! Pag nag-1:45. Huh? Hintay ko nag-1:45. 1 or 45 minutes. Teka na. Bilang. Nabangga mo na to. Okay, bibilang ako. Okay na. 5, 4, 3, 2, 1. 45 na. Okay na. Thank you. Bye! O,